Sino ba hinahanap mo? Si Coco Martin. Si Coco Martin? Opo. Crush mo ba yon? Opo. Tiganapin mo nga kung si Coco Martin nandyan. Ito Baliktad ayusin mo. Ito Bakit? Ano ba meron kay Coco Martin? Hello. Pogi? Kami mag-uusap. Bakit kayo mag-uusap? Wala dito dito. Di ako tinig. Wala akong cellphone. Mag-uusap kayo ni Coco Martin kasi hindi ka tinex. Wala kang cellphone. Ba't ka nahihiya? Sige na. Ano pa sasabihin mo kay Coco Martin? Ano pa sasabihin mo kay Coco Martin? Sabihin mo dali na. Ano sabihin mo? Kunyari sa cellphone lang kasi yan. Kunyari lang naman yan. Wala si Coco Martin. Wala. Bakit ba hindi ka tinex? Sabi mo, ang pogi mo naman.